Ikot-ikot lang yan. Kagaya ng pagpapaikot niya sa'yo. Char. So, ang linis na oh. Walang side mirror. You tell me. Ganyan ka pa. Tara, ulo. Joke lang. Siyempre, magkakabit tayo ng side mirror. Kabit muna natin itong ano. So, dalawa yung kasama niya. May spare. Kasi kung maliit, yan o. Tapos ito yung mataba. Yan. So, ito yung gagamitin natin kasi yun yung sukat dito sa butas niya. May kasama na siyang Allen. Ang ganda nito, mga tol. Diba? We have to use proper side mirrors. You tell me. You tell me. Bakit nga ba? May side mirror pa ako wala. Bakit nga ba? Diba? Love you. Ingat. Sarap. So, tignan natin kung visible ba. Uy, grabe mga tol. Ang solid.